ganda rin. Panalo, no? Ito na, naramdaman na ni English. Ito na. This is it. Natawag ako ng dagat. Kaya nga eh. Diba? Pagdalo tayo. Baka may dash guard dito, makabili na. Pantik brand na na. Ganda oh, may ano pa oh. Yeah, playground. Cabana 1. Cabana 1. Cabana 1. Ano Cabana? The beach. Let's go to the beach. Meron silang beach. Meron yung guest, oh. Ilang Cabana po yan? Face mask, no entry. Go, go. Brownie. It's cool. Okay. See Michael. May pool pa. Ito yung sarili. Oo, Ito dito. yung section. Oo, tsaka sure. Yung kapag ano, doon yung Yung caterer nyo, kaya rin magluluto dyan. Ganda yun, no? Ganda dito, ang ganda ng beach. Nanalo. Ano bang, oo, pwedeng matumano dito, reception. Ceremony. Pag yung- Dito pala yung ceremony. Ay, ano po ba? Dual. Ah, dual ka. Diyan po yung reception. yung lakad nung bride. Wala So, ka na dito, may ka, no? Saan po lakad? Parang Okay. sentro siya dito sa bato. Kasi yun. Ganda. Kabog. Ayos. Okay. Mas maganda nga dito kasi may view. Pag doon, wala eh. Dito yung ano, Diyan yung maglalakad yung bride. Dito maglalakad yung bride. Yan. Tapos din sa Simula may Coke dito. and Can. Oh. Kasi dito yung ano eh. Ito yung kwarto nila eh. Dito siya maglalakad. Pag ganyan. Pak, Hmm. Pak, pak, pak. hanggang dun sa may Coke and Can. Alam mo yun? Ayan yung red. Okay. Wow. Pwede din po ang press dito. Press area. Dito po usually talaga nag-ano yung ano. Yung bride. Yung Siguro pala na. Wala na kayo sa labas. Wala ka. salamin. Banyo. Okay. Shower. Hot and cold. Leto.
off. Okay. Pwede pumasok. Sige po. Hindi pa ang aking paa. Okay. Tama. Okay. Ang aircon. Taas. Aircon. Yes. Ang bilog. Hindi siya pwede mag-exceed ng 3. Kakala. Tatlong adult po. Oo. Hindi po pwede sir. Ganun. Kunyari sa wedding. Hanggang 4 sir sa wedding pwede. Pwede. Sige sir. Import. Ikaset pa po. No. Ano bang kulang? Magda-down na nga eh. Keng, Nagda-down magda-down na. na. Oo. Ito na, ready na eh.